infections mula sa dating 15,113 na kaso 4 na araw ang nakalipas. Ang karamihan sa mga fatalities ay mula sa northern regions kung saan nagsimula ang infection at kumalat sa iba't ibang lungsod katulad ng Milan. Ang Italian financial capital ng Lombardy region ay nakapagtala ng 1,440 deaths. Ang Piedmont ay nakapagtala naman ng 111 deaths at 1,516 infections. Samantala, ang Lazio region naman ay mayroong 19 deaths at 523 infections. Isinara ng Iran ang 4 na pangunahing Shiite pilgrimage sites para pigilan ang paglaganap ng coronavirus outbreak. Ito ay matapos pumalo sa 1,553 ang nasawi sa halos 15 kaso ng coronavirus sa Islamic Republic. Partikular na isinara ang shrine ng Imam Reza sa Mashhad, Fatima Masume sa Qom at Shah Abdul Azim sa Tehran batay sa kautusan ng anti-coronavirus headquarters at ng Iranian Health Minister. Isinara na rin ang Jamkaran Mosque sa Qom. Ang coronavirus outbreak ay lumaganap na sa 31 lalawigan ng Iran kung saan ang probinsya ng Qom ang pinakamalubhang na apektuhan. Isang bagong domestic virus case na lamang ang naitala ng China, subalit nasa 20 naman ang naitalang imported COVID-19 case. Ang kaisa-isang kaso ay mula sa Wuhan na siyang epicenter ng virus outbreak. Ang Wuhan ay mayroong 11 milyong populasyon at isinailalim sa strict quarantine mula noong Enero 23. Samantala, pinalawig naman ng Shanghai ang mandatory quarantine sa mga travelers mula sa 16 na bansa kabilang na ang Estados Unidos, Australia at iba pang European nations. 9 sa 20 bagong imported virus cases ay natagpuan sa Beijing habang 3 naman sa Shanghai. Kaugnay nito, nasa 143 ang kabuang confirmed infections sa China mula sa abroad batay sa tala ng National Health Commission. Mayroong naitalang 13 bagong nasawi dahil sa virus. Umaabot na sa 3,226 ang death toll sa COVID-19 sa China. Nasa 80,881 ang kabuang kaso ng coronavirus, subalit nasa 9,000 na lamang ang namamalaging infected. Lumampas naman sa 7,000 ang worldwide deaths dahil sa virus at pumalo na rin sa mahigit 181,500 ang naitalang kaso sa 145 mga bansa. Iginihit ng Pangulo ng World Health Organization na dapat magtuloy-tuloy ang isinasagawang pagsusuri sa mga individual na posibleng nahawa ng coronavirus. Sinabi ni Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus ng WHO na hindi dapat na maging blindfolded ang mga otoridad para mapigilan ang pandemic. Dapat anya magsagawa ng malawakang pagsusuri sa mga mamamayan para malaman kung sino ang nahawa ng virus. Nananawagan ng opisyal na dapat magsagawa ang lahat ng bansa ng pagsusuri sa lahat ng hinihinalang kaso ng COVID-19. We have also seen a rapid escalation in social distancing measures like closing schools and canceling sporting events and other gatherings. But we have not seen an urgent enough escalation in testing, isolation, and contact tracing, which is the backbone of the response. The most effective way to prevent infections and save lives is breaking the chains of transmission. And to do that, you must test and isolate. You cannot fight a fire blindfolded. We cannot stop this pandemic if we don't know who is infected. We have a simple message for all countries: test, test, test. As the virus moves to low-income countries, we're deeply concerned about the impact it could have among populations with high HIV prevalence
or among malnourished children. That's why we're calling on every country and every individual to do everything they can to stop transmission. Whether you watch it on our Twitter, Facebook, YouTube channel, or you meeting. Ipinahayag ni US President Donald Trump na hindi pa under control ang coronavirus pandemic sa Estados Unidos at maging sa buong mundo. Sinabi ito ni President Trump sa isinagawang briefing sa White House. Kaugnay nito, sinabi ni Trump na ikinukonsidera niya ang pagpapatupad ng nationwide lockdown. Anya, posibleng hilingin niya sa US military na tumulong sa pagtatayo ng mga temporary hospitals para matugunan ang lumalalang coronavirus outbreak. Are you considering instituting a nationwide lockdown, a nationwide quarantine? The NSC knocked that down, but there's still some questions about how it all came At this point, not nationwide, but well, there are some places in our nation that are not very affected at all. But we may look at certain areas, certain hotspots as they call them. We'll be looking at that, but at this moment, no, we're not. When I'm talking about control, I'm saying we are doing a very good job within the confines of what we're dealing with. We're doing a very good job. There's been a tremendous amount of the way they're working together. They're working hand in hand. I think they're doing really a great job. And from that standpoint, that's what I was referring to. Yes, you're not saying it's under control, right? I'm not referring to it, meaning the. Yeah, if you're talking about the virus, no, that's not under control for any place in the world. Thank you for that question. The vaccine candidate that was given the first injections for the first person took place today. You might recall when we first started, I said it would be 2 to 3 months, and if we did that, that would be the fastest we've ever gone from obtaining the sequence to being able to do a phase 1 trial. This has been now 65 days, which I believe is the record. What it is, it's a trial of 45 normal individuals between the ages of 18 and 55. The trial is taking place in Seattle. There will be 2 injections, one at 0 day, first one, then 28 days. There will be 3 separate doses, 25 milligrams, 100 milligrams, 250 milligrams, and the individuals will be followed for 1 year. Inatasan ni Pangulong Rodrigo Duterte ang halos kalahati ng populasyon ng bansa na manatili na muna sa kanilang bahay para mapigilan ang patuloy na pagkalat ng coronavirus. Apektado rito ang nasa 55 milyong katao sa main island ng Luzon. Agad namang nilinaw ng Pangulo na hindi martial law ang ipinatupad na restrictions. Maraming salamat po. I am placing the entire mainland of Luzon under quarantine until April 12, 2020, coinciding with the entire end of the Holy Week. It will be an enhanced quarantine during which the movement of everyone will be significantly limited. Work in public and private. Nagpatupad ang mga European leaders ng pagbabawal sa lahat ng non-essential travel sa nasabing kontinente. Ito ay bilang pagtugon sa coronavirus pandemic na lubhang nakaapekto sa lipunan, merkado at ikinasawi na ng libu-libong katao sa iba't ibang panig ng mundo. Tinawag ni French President Emmanuel Macron ang paglaban sa COVID-19 bilang isang giyera. Nagpatupad na rin ang mga gobyerno ng iba't ibang bansa ng restrictions katulad ng pagsasara ng kanilang borders at pagpapatupad ng lockdown at paghikayat sa mga mamamayan na manatili na lamang sa kanilang mga tahanan. Ang iba pang mga balita sa pagbabalik ng Eagle News International Filipino Edition. Ang COVID-19 ay isang nakahahawang sakit na sanhi ng bagong coronavirus na ngayon palang nakita sa mga tao. Ito ay pangunahing naikakalat ng tao sa pamamagitan ng mga droplet mula sa taong may sakit kapag siya ay magsasalita, uubo o babahing. Ang mga droplet na ito ay maaaring pumunta sa mga bibig o ilong ng mga taong malapit sa kanya.
Masyadong mabigat ang mga droplet na ito upang maglakbay ng malayo sa hangin. Umaabot ng hanggang 1 metro ang pagtalsik nito at kaagad na mananatili sa ibabaw ng mga bagay. Ito ang dahilan kaya ang pagkahawa ng tao sa tao ay kadalas ay nangyayari sa pagitan ng mga close contact. Hindi pa alam ang eksaktong oras na nabubuhay ang virus sa mga bagay. Kaya mainam na palagi ang linisin ng mga gamit, lalo na sa paligid ng taong may COVID-19. Ang mga kamay ay maaaring kontaminado ng virus, lalo't marami itong hinahawakang mga bagay. Kaya iwasan ang paghawak ng mata, ilong at bibig dahil maaaring lumipat ang virus sa iyo sa pamamagitan ng kontaminadong kamay. Kung uubo o babahing, takpan ng bibig at ilong gamit ang looban ng siko o gumamit ng tissue. Pagkatapos gamitin ang tissue, itapon ka agad sa basurahang may takip. Ang madalas na paglilinis ng kamay gamit ang hand sanitizer na may alkohol o sabon at tubig ang pinaka-epektibong paraan upang maiwasan ang bagong coronavirus. Matatagal nito ang virus kung ito'y nasa kamay mo. Manatiling malusog at iwasan ang pagkalat ng COVID-19. Innovation, digital disruption, globalization. Startups, micro, small, and medium enterprises, as well as large corporations, all face interesting challenges in the market today. Peek into the world of exciting opportunities and partnerships to drive growth with the latest business news and information. We are open for business. Join the conversations to create a more vibrant environment for entrepreneurship. Catch Open for Business every Saturday from 5 to 6 p.m. Open for Business, from vision to action. Dito sa Net25 at OSN, siguradong at home ka dito. Ipagbabawal ng Malaysia ang pagbiyahe ng kanilang mga mamamayan sa ibang mga bansa at maging ang pagpasok ng mga dayuhan sa kanilang bansa bilang bahagi ng pagsugpo ng pagkalat ng coronavirus. Isasara rin ang mga paaralan sa ilalim ng 2 linggo. Sinabi ng Malaysian Prime Minister Muhyiddin Yassin na hindi rin pahihintulutan ang malalaking pagtitipon at pansamantalang isasara ang mga shops at places of worship. Ginawa ng Malaysia ang hakbang matapos pumalo sa 566 ang kaso ng coronavirus doon batay sa tala ng Johns Hopkins University. Ito ang pinakamataas na kaso ng COVID-19 sa Southeast Asia. Samantala, tiniyak ng opisyal na mananatiling bukas ang mga essential services at maging ang mga supermarket at mga bangko. Wala pa namang naitalang nasawi dahil sa virus sa Malaysia. They should have actually introduced this 1 month ago, but not now. It's a bit too late, because last evening the whole road here was jammed with people buying things. And I've got inside here and said, look, it's all empty, you see. As I see it today, many of the racks are empty. But the management told me that they will get the fresh supply and that we shouldn't worry. That's the situation. I think when the government have to have problem that time, they already spread quite a lot. They're supposed to early to stop the people to gathering. Big gathering that one have to be stopped. Beli lebih sikit lah ration. Jika ada apa-apa keperluan yang mendesak kan. Kalau tak boleh keluar misalnya, jadi adalah sikit storage, food storage. Papatupad ang elderly hours sa Australia para mabigyan sila ng pagkakataon na makapasok at makapamili sa mga supermarket sa harap ng nangyayaring panic buying dahil sa coronavirus outbreak. Dahil sa mga naganap na panic buying, binuksan ang pinakamalaking supermarket chain sa Australia para lamang sa mga elderly at disabled shoppers sa loob ng 1 oras. Ito ay para mabigyan sila ng pagkakataon na makabili ng kanilang mga pangangailangan katulad ng toilet paper at iba pa. Gayunman, nagdulot ng mahabang pila ang nasabing hakbang sa mga supermarket sa Sydney.
at Melbourne kung saan marami mga shopper ang wala ring nabili. Samantala, ang Australia ay mayroon ng halos 400 kumpirmadong kaso ng coronavirus at 5 na ang naitalang nasawi. It's important, but I don't think is the best way. The best way, I think, must be delivery at home, because you look 93 years old coming to shopping. It's better to be delivery free for this kind of people. You take care of the people, you must deliver for free. What's the problem? They make a lot. It's in every country here is the same. The American make joke about us, but they make today they make the same like us. All the shop is empty in America. It's not about the country. It's about everybody is care about what is happened. Never know. Obviously, because I come out later on during the day, like yesterday, which is chaotic, and this morning it was well managed. Full marks to Woolworths with the initiative they're now introduced for the elderly, shall we say, or the mature between 7 and 8 in the morning. Everyone was well mannered in there. I've only got stocks for today, as you can see. Difficult to find some pet food though, so that's the thing I can't find at the moment. I just stay away under those circumstances and what have you. So we're down to some of our bare minimums. But I just come up like this morning. I'll be doing more of an early morning shop and what have you. Right. And say that this morning everyone's been very, very pleasant. Everyone's been in a good mood, so it's been great. Kinundina ng China ang tweet ni US President Donald Trump tungkol sa new coronavirus na tinawag niyang Chinese virus. Sinabi ni Chinese Foreign Ministry spokesman Geng Shuang na ang pag-uugnay sa China sa naturang virus ay isang uri ng stigmatization. 近来美国一些政客把新冠病毒同中国相联系，这是对中国搞污名化，我们对此强烈愤慨，坚决反对。世界卫生组织和国际社会明确反对将病毒同特定的国家和地区相联系，反对搞污名化。我们敦促美方立即纠正错误，立即停止对中国的无端指责。当前新冠肺炎疫情在全球多点爆发、扩散蔓延，当务之急是国际社会积极开展抗疫合作。美国应当首先做好自己的事情，同时为抗疫国际合作、维护全球公共卫生安全发挥建设性的作用。核战略将通过民用商业。大家下午，现在开始今天的协会，首先还是一组数字。 Sinailalim na rin sa lockdown ang lungsod ng Caracas, kabisera ng Venezuela, dahil sa pagdami ng kaso ng coronavirus. Ipinag-utos ni Venezuela President Nicolas Maduro sa nasa 6 na milyong populasyon ng Venezuelan capital na manatili na lamang muna sa kanilang mga bahay para mapigilan ang paglaganap pa ng coronavirus. Kaugnay nito, nagsasagawa ng pagpapatrolya ang security forces sa mga kalsada para ipatupad ang containment measures at yakin na ang mga food stores lamang ang nakabukas. He visto muy poquita gente en la calle hoy, gracias a Dios en su mayoría la gente decidió acatar las órdenes y quedarse en su casa. Sin embargo, bueno, la gente que está saliendo que sí debería usar sus medidas de protección. He visto mucha gente también que sí las está usando, muy poca gente he visto con guantes, supongo que porque no todo el mundo tiene la... Bagyang nakabawi ang Tokyo shares sa morning trade kahapon. Ang Nikkei 225 index ay bumaba ng 3.66% sa early trade, subalit nakarecover ito na at tumaas pa ng 1.05% o 178.86 points. Ang Broader Topics Index naman ay tumaas ng 1.37% o 16.93 points matapos na bumagsak ng nasa 2.99%. Sa Tokyo, nakabawi ang Sony ng 5.20%, ang game giant na Nintendo ay tumaas naman ng 5.52%. Ang Toyota ay bumawi ng 24%. Samantala sa Wall Street, bumagsak ang Dow ng 12.9%. Nagsialis na ang mga turistang bumisita sa Palma de Mallorca Island sa Argentina dahil sa banta ng novel coronavirus. Ayon sa ilang mga turista, nangihinayang sila sa naging sitwasyon
at naputol ang kanilang pagbabakasyon. Vine a hacer unos trámites porque, bueno, mi padre vive acá, en España, y, bueno, vine a ver si podía hacer la nacionalidad también. Soy músico, hago música, pero bueno, ha salido todo este problema y he tomado la determinación de renunciar a estos papeles y volver a Argentina por todo este problema, ¿no? del coronavirus y tal. Así que he preferido, bueno, volver a Argentina. Yesterday or the day before, it was a little strange to see the streets are empty without people, without cars, and everybody were, how you say it? They are angry about that, what's coming, and angry about the situation. Nagpositibo sa coronavirus ang British actor na si Idris Elba. Siya ang pinakabagong celebrity na nagpositibo sa coronavirus. Si Elba ay asymptomatic subalit sumailalim sa quarantine. Tiniyak naman ni Elba sa kanyang fans na maayos ang kanyang kalagayan. Una rito ay nagpositibo sa coronavirus ang aktor na si Tom Hanks at ang kanyang asawa, ang aktres at singer na si Rita Wilson. Ang mag-asawang Hanks ay nasa Australia naman nang mahawa sila ng virus at namamalagi silang nasa quarantine. Nakalabas na ng Australian hospital ang aktor na si Tom Hanks kung saan siya ay isinailalim sa isolation matapos magpositibo sa coronavirus noong nakaraang linggo. Gayunman, namamalagi pa rin sa ospital ang kanyang asawa na si Rita Wilson. Ang multiple Oscar-winning actor ay nasa Gold Coast malapit sa Brisbane para sa filming ng Elvis Presley biopic nang nagpositibo silang mag-asawa sa virus. Patuloy pa rin na inaalam ng mga health official kung sino-sino ang nagkaroon ng contact sa kanila para malaman kung mayroong infected sa mga ito. Samantala, ang Australia ay mayroon ng 400 kaso ng coronavirus at mayroong 5 nasawi dahil sa naturang sakit. At yan ang kabuuan ng mga balita mula sa iba't ibang bansa. Ito ang Eagle News International Filipino Edition. Sa pangalan ng bubuo sa Eagle News Service, ako po si Ben Bernaldez, and we live in interesting times. Susunod na ang Agilang Balita.